Run it back. Channel. Ako nga pala ulit si Cyril. Kung bago ka lang sa aking channel, please don't forget to like and subscribe. I-click mo na yung notification bell button para updated ka sa aking mga i-upload na video. For today guys, tuturo ko nga sa inyo panibagong kaalaman na naman paano nga ba maglagay ng sounds effect sa ating mga video na ina-upload sa YouTube. Hindi nga na nga guys, kailangan lang natin ng apps na to guys. Ito, pangalan niya ay Vlogio. Yan. Ito siya guys, so yan. And then kung wala pa kayo nito guys, free lamang po itong na-install sa ating mga Play Store. Yan na nga guys, mag-start na tayo. I-click lang natin yung Vlogio na yun guys. And then guys, ganito ang unang lalabas. I-click lang natin tong plus na to. Ayan. And then yan nga guys, mamimili lang tayo ng ating video na lalagyan ng sound effect. Halimbawa, example to guys. Yung kay Wamos. Sample. I-play muna natin siya guys para makita natin kung saan siya nabagay guys. Yan. Lalagyan natin ng sound effect. Punta lang tayo sa music guys. Dito. Namistig lang natin itong music and then effect. Lang natin dito. Then maghanap na tayo. Napakaraming papipilihan dito guys. Gustuhan nyo naman guys, i-click nyo lang tong mute ito guys. Okay. Hindi mo forward na nga siya dito guys. Yan. I-play na natin siya ulit. Yan. Ganyan siya guys. Guys, i-click lang ulit natin to and then copy. Yan. Yan guys. And then copy ulit natin. Then copy ulit natin guys. Yan. Then copy ulit natin. Tapos na natin lagyan ng sound effect. I-play na nga natin kung babagay siya sa ating
video ko. Hindi na nga siya guys, bumagay na siya sa ating video. Hindi na nga guys, magpakita ko nga sa inyo ngayon kung saan nga ba makikita ang ating mga funny effect, ganun. Dito lang pumunta na kayo sa effect, katulad kanina, yan. Hindi na nga guys, dito yung makikita ang mga funny effect. Yan, ito guys, i-play na natin isa-isa para marinig nyo. Huwag nyo kalimutan guys, pag nagustuhan nyo yung sound effect na yun guys, pindutin lang nyo tong use, yan, pindutin nyo lang yung pag nagustuhan nyo yung sound effect na funny na yan guys. Ayan guys, napakarami pa nga yan guys, so yan guys, marami kayo pagpipilian dito, kaya sulit yung pag-install nyo ng apps na to guys. Yan, malaking tulong to sa ating mga video guys. Ayun lang guys, hanggang dito na lang tayo. Kung nagustuhan nyo naman yung video ko, kung nakatulong naman tong video na to, please don't forget to like and subscribe. I-click mo na notification bell button para update ka sa ating mga i-upload na video. Thanks for watching.